Hello guys! Mag-install po tayo ng pressure washer para sa ating mga baboy. Ayan, para hindi na po tayo mahirapan maglinis, no? So, ang brand po nito ay Kawasaki from Japan. In-order po natin ito sa Shabby! Welcome to Shabby! Ayan. So, hindi ako marunong mag-install, guys. So, magpa-help ako paano mag-install ng pressure washer. Hindi na siguro. Naman ka itong murag-ana, oh. Para asa dahil siya, oh. O, pressure iya, o ikaw nag-off. Tingnan niyo po yung tunog guys ha. Pag ganito na, okay na po yun. Wala nang nagas. Electric na tayo. Ayan. Tapos, i-adjust niyo po itong dito. Wala po itong camera. Para ganun. Tingnan niyo kung ano-ano. Ito lang matanggal ang mga poop. Pero, huwag niyo iigo kasi masakit dito sa skin. Sakit dito, guys. Tapos, adjust mo na lang. Adjust mo again. Yung nangyari dito. Yan, adjust pa. Wala tayong cameraman. Dito, maraming poops. Hindi mapwede yung adjustan. Like that. Medyo ano na. Diba?
Tapos, kung paliguan ninyo siya, adjust nyo din ito. Paligo na po ito. So, ayan. Madali lang pong maglinis pag may pressure washer. Ayan, no? Yan na po yung mag 3 weeks na po itong bake na to. Simula na binili namin.